morning everyone. So my name is Alfred and you're watching right now at Purita's Vlog. So actually this is my first vlog na gagawin. At yung first vlog natin, ang gagawin natin dito ay mag-unbox tayo ng gift coming from a friend sa TikTok. Naging kaibigan ko siya sa TikTok. Taga Davao City siya. At yung pangalan niya ay si Sir PJ More. Unexpected po na bibigyan niya ako ng gift kasi po nung unang nag-uusap lang po kami doon sa TikTok, nagla-live ako at saka nag-guest siya, may mga parang ano doon sa kanilang bahay na gusto ko. Tapos sinabihan ko siya na gusto ko, sabi niya naman instead na ipadala niya, kukuha na lang daw siya ng iba at ipadiretso dito sa aking address. So ayun na nga, dumating yung package at saka i-unbox natin yan today. So, before natin i-unbox, maglinis muna tayo ng kwarto and please keep on watching. So ayan guys, since tapos na tayo maglinis ng kwarto, mag-unbox na tayo ng gift na sinabi ko kanina. So ito yung gift na binigay ni Sir PJ. So ang laki. So ano kaya ito? Sino kaya makakahula? Char. So para ma-unbox natin to, gagamitan natin ng scissor. So sa mga bata na gagamit ng scissor, sana po tumawag kayo ng mga kuya nyo, ate nyo, mama nyo para tulungan kayo sa pagkat ng kung anong bagay na gusto nyo ikat. So, paalala lang po yan. So, i-open na natin ito kung anong laman para malaman na natin. Oh, my goodness. Alam ko na agad, pagkabukas pa lang. Grabe. Magagamit ko talaga to, promise. Kasi, since nag-start naman din ako mag-vlog. Alam kong alam nyo to. Ginagamit ito sa pag-vlog. Minsan. Photoshoots, mga ganon. So, excited. So, ito na po yun. Ring light. Wow! Ring light. Ayan. Tsaka ito yung stand niya. Wow, Sir PJ, thank you so much po sa pa-ring light nyo. Hindi ko po expect ito. Gamit ko po talaga ito sa pag-vlog ko. Wala pa din akong ganito. Wish ko sana bumili ng ganito kaso hindi ko kayang bumili. Oh my God, ang ganda, promise. Wow, ang laki. Akala ko maliit lang. Maraming salamat po, Sir PJ. Oh my God. Ang ganda, promise. Ito pala yung ring light. Char. Ayan guys. Ang ganda. So, itatry natin yung ilaw niya. Asa na ba yung charger ko? Ang ganda, promise. Ready na ba kayo guys? Oh, wow, Sir PJ, thank you so much po sa pa-ring light. Ang ganda, promise. Sinukat. Magagamit ko talaga to, promise. Ayan, ayun, paiba-iba ng kulay. Tsaka, itry na din natin yung stand.
para magamit natin. Sir BJ, salamat po talaga dito, promise. Ang ganda. Wow. Promise, ang ganda po. Promise. Alam nyo, napakamura, pero grabe, ang ganda. Sulit. Sulit talaga yung bayad nyo dito. Kasi ang ganda. Wow, ayan. So, ganito. Ilalagay natin si ring light. And that's it. That's it for today. Salamat po talaga sa pa-ring light, sir. Ito na. Wow! So, ayan. May ring light na tayo. So, Sir PJ, maraming salamat po sa pa-ring light po. Ang ganda po talaga, promise. Sulit po yun. Sa mga nagtatanong po, yung presyo po ng ring light, mura pero grabe ang sulit, ang ganda, promise. Yung bili pala ni Sir PG nito, 399 po. Pero ang ganda, promise. Sulit na sulit. Ano to? So, ayun na nga guys. Binigyan tayo ng ring light ni Sir PJ. Again, maraming salamat po Sir PJ sa pa-ring light nyo. Magagamit ko to palagi po. Maraming So, quick lang po sa ring light ni Sir na binigay sa akin na ang laki is nasa 30 cm ring light, 160 cm. So, malaki po talaga siya. So, hindi ko ina-expect na ganun kalaki yung makukuha ko. Expected ko lang po kasi medyo yung maliit lang. Pero, unexpected talaga. Super nice. At saka, napakamura. Kaya, sa mga gustong magkaroon ng ring light, pwede po kayong mag-order sa in-orderan ni Sir PJ. Ilalagay ko po sa description box kung saan siya umorder kasi napakaganda yun po. Kung nakikita nyo, may ring light at may stand na po. Saka haba ng stand niya, promise. So hindi kayo magsisisi sa pag-order nyo nito. So sa mga gusto, order na po kayo. At saka kay Sir PJ, maraming salamat po sa pagbigay ng ring light sa akin, Sir PJ. Magagamit ko talaga to sa pag-vlog ko kasi nag-start na din ako ng vlogging. So ayan guys, bago natin sana tapusin itong video, nais ko lang po sana ulit magpasalamat kay Sir PJ na nasa Davao City na nagbigay sa akin ng ring light. At gusto ko po sana i-shoutout yung family ko na nasa Bukidnon at nasa Cagayan de Oro, ang Mataya family po. So gusto ko rin i-shoutout yung mga taong sumuporta sa akin na nasa TikTok followers ko, na sumuporta din sa aking YouTube channel. Maraming salamat po sa inyo. So, isa-shoutout ko kayo through video. Isa-isahin ko kayo. Tapos, sa hindi pa po nakasubscribe, please subscribe my YouTube channel. At huwag kalimutan i-click yung bell button para ma-notify kayo sa aking mga YouTube upload.